Hey, what's up mga chongs? Here we go again. Welcome back to my channel. So, this vlog mga chongs ay i-share ko po sa inyo kung paano ko ba na-reach yung 4,000 watch hours in just 4 weeks. So, this vlog mga chongs, sisiguraduhin ko po sa inyo na talagang in just 4 weeks ay mamamonetize na po kayo sa YouTube. Kasi mga chongs, hindi ko naman ito i-share sa inyo no, kung hindi po epektibo yung aking tricks na ginawa dito sa aking YouTube channel. So ito mga chongs, kung gusto nyo malaman mga chongs kung paano ko ginawa yung tricks na ito, siguraduhin nyo lang mga chongs na hindi nyo i-skip ang video na to para malaman nyo po kung paano ko ba ginawa talaga yung aking tricks at ma-reach po yung 4,000 watch hours in just 4 weeks. So yan mga chongs no. So bago po tayo magpatuloy mga chongs, kung ikaw ay bago pa sa aking YouTube channel or kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel mga chongs and i-click na lang din yung aking bell button para maging updated po kayo sa aking mga latest upload no, dito sa aking YouTube channel. So, yan mga chongs, pasensya na po kayo mga chongs no, kung medyo may pintura yung aking kamay kasi nga pintura kasi yung aking pagtatrabaho mga chongs. So yan mga chongs, kaya medyo madumi pa mga chongs no. So yan mga chongs, huwag na natin patagalin to. So tara, let's go! So ayan nga mga chongs, andito na nga tayo sa ating desktop. So disclaimer lang po ito mga chongs, hindi po ako expert sa mga ganito. So, sa akin lang mga chongs ay isinishare ko lang kung ano yung mga tricks na ginawa ko para makuha ko yung or para ma-reach ko yung 4,000 watch hours na requirement sa YouTube. So, tara mga chongs. So, ito mga chongs, start na po tayo. So, ang unang-una na ginawa ko mga chongs ay gumamit po ako ng VPN. So, ito yung VPN na ginamit ko mga chongs. Kasi, noong una kasi mga chongs, no, nag-try po ako ng multi-browser, no, na hindi po ako gumagamit ng VPN, ay nababawasan po yung aking watch hours. So, from 0 to 2,000 watch hours na chongs, ay unti-unti pong bumabawas yung aking watch hours. So yung mga chongs ay parang ata na-delete yung YouTube na nag-multi-browser po ako sa YouTube. So, ang ginawa ko mga chongs ay gumamit po ako ng VPN. So, nang gumamit ako ng VPN mga chongs, ay tuloy po yung pagtaas po ng ating watch hours, no? Nang mabilis. So, ayan. Yun yung gamit ko mga chongs. So, pag naka-on ka ng VPN mga chongs, pag nakagamit ka ng VPN, so, ayan, naka-on ka na ng VPN, ay punta ka na dito sa Microsoft Edge or sa browser mo. Kasi sa akin kasi mga chongs ay Microsoft Edge kasi yung ginagamit ko. So, pagkatapos yung mga chongs, punta kayo sa YouTube. Ayan, i-search na lang yung channel nyo. Search nyo lang. So, kailangan dito mga chongs ay hindi po nakasign in yung YouTube account nyo. So, kailangan yan, ganyan. Wala pong account na nakalagay dyan ninyo. No? Kailangan hindi po kayo nakasign in. Para hindi po kayo ma-detect ng YouTube. So, ayan, click lang po natin yung ating channel. So, punta kayo sa playlist. So, ang playlist mga chongs ay importante po ito. Kailangan mayroon po kayong playlist. Mag-create po kayo para po ay tuloy-tuloy yung pag-play ng video nyo. No? Mag-create po kayo. Kung mayroon kayong isang video na 1 oras, maganda yun mga chongs. No? Kahit mga 5 video lang na nakaplaylist kayo, tapos yung isang video ay take 1 hour, so maganda yun pa rin yung mga chongs. Kasi dito sa aking playlist, ay meron ko akong 36 playlist, no? Meron akong 36 playlist. So, kasi sa playlist ko kasi hindi po ito take 1 hour, so minutes lang. So, ayan. So, ang gawin nyo mga chongs, pag naka-play na po kayo dito sa account, pag naka-play na kayo, ay kailangan kailangan ay naka 144p lang yung quality niya mga chongs. Para hindi masyadong malaki yung kain ng internet nyo.
Kasi pag na-multi-browser kasi kayo, so medyo maglulog kasi yan pag hindi nyo binawasan yung kanyang resolution. So, yung quality niya. So, kailangan 144 lang. So, tapos, ang audio niya mga chongs dito, so, kailangan hindi po naka-mute yan. So, kailangan yung audio niya, bawasan nyo lang yan hanggang dito para hindi po ma-detect YouTube na minimute nyo yung video niya. So, yan mga chongs, no? So, pagkatapos yan mga chongs, pag nakaset na lahat yan, naka-144p na, binawasan nyo na yung audio, ay i-click na, at pumunta naman kayo dito mga chongs dito. Parang profile. So, i-click nyo yan. So, palitin na natin. Palitin na natin mga chongs. Ayan. Then, i-click nyo to. Ito yung mga profile na ginawa ko mga chongs. So, sa akin, meron akong 15 browser na ina-open. Nag-play kasi, hindi depende kasi yan sa specs ng computer nyo. Pero kung medyo malakas yung specs ng computer nyo, pwede kayo maka-open ng 15 to 30 browser. So, sa akin kasi mga chongs ay medyo mahina lang. Kasi pag sobrang marami kasi ng browser na i-open ko or 30, maglalag na yung computer ko. So, hanggang dito lang talaga mga chongs. Yung normal na browser ko para hindi maglalag yung aking computer. So dito mga chongs, i-click natin yung profile para makita kayo. Pero kapag wala pa kayong profile mga chongs, ganito, ganyan, ay mag-add profile lang kayo. Ito, i-click nyo yung add profile. So, add. Ito nyo yung add. So, ayan. Pag nandito lang kayo sa isang profile mga chongs, ay pumunta kayo ulit sa YouTube. No? Ayan, lakihin muna natin. So, then, kailangan mga chongs ay mag-clear history po tayo. Click nyo yung Control H. Control H. So, ayan, click nyo yung tatlong dot dito. I-clear browsing data. Para po, palitan nyo ito ng all time. Ayan, clear now. Para hindi po yan, maiwasan po na ma-detect ni YouTube yung ating mga ginagawa, no? So, pagkatapos yung mga chongs, punta kayo dito sa history, your watch history, your search history. Yung pagkatapos yung mga chongs, i-click nyo, i-search nyo na yung inyong channel. So, ayan. Punta sa playlist natin. So, pili rin mga chongs na ika-pipis na lang yung link nyo. Dito, no? Para automatic, para tuloy-tuloy ng yung mga chongs, para hindi na kayo magtatay dito sa search bar. So, i-copy nyo lang. Yan, copy. Para sa next profile na i-open nyo mga chongs, ay pipis na lang. So, ayan. Dito, open tayo. Pwede ba magluto na laka? Skip ad. So, ulit natin yung 144p. Yo, what's Yan up? yung ating volume. So, palitin na natin. So, add profile na naman tayo mga chongs, no? So, add profile. So, yan. Tapos natin dyan. So, i-paste natin yung ating, pinapi, no? Para direct na tayo makapunta sa ating playlist. So, ayan. So, history tayo, Control H. Click kayo sa dito ang tatlong dot. So, then, dito naman tayo sa history. I-clear natin yung history. So, ayan. Back lang. So, i-click natin ulit yung ating channel. Bigyan ng laman ng katawan. Bigyan ng Bonakit Frisco 3 Plus. Yo, what's up mga chongs? So, ayan mga, ulit. 144p. So, ayan. So, yan mga chongs. Napaka-simple lang, napakadali lang. So, i-follow nyo lang itong mga step mga chongs kung paano gawin para talagang mas epektibo yung pag-ubos ng inyong watch hours. Yan mga chongs.
Yan yung aking ginawa mga chongs. Kung kaya nyo mag-open ng 20 browser, ay mas maganda yung mga chongs. So sa akin lang, 15 browser lang. So, mabilis na rin. No? Kaya kung marami kayong browser, the more browser na i-open nyo, mas mapabilis yung pag-post ng watch hours nyo. So, yan mga chongs. So ayan mga kachongs, sana po ay nakuha nyo po yung aking tutorial kung paano ko po ba naabot yung aking 4,000 watch hours in just 4 weeks. So yan mga kachongs, talagang subukan nyo lang yung mga chongs. So talagang epektibo talaga yan mga kachongs kung yan ang gagawin nyo para kayo din ay ma-monetize na at ma-approve na ng YouTube. No? Kasi nga hindi ko naman ito i-share sa inyo kung hindi ko ito ginawa. No? Kita niyo naman dito sa aking vlog ay meron na akong advertise. So, ibig sabihin ay monetize na ako sa YouTube. So, dahil lang po din yan sa tricks na ginawa ko dito sa aking YouTube channel. So, yan mga chongs, maraming salamat sa aking panonood. Kung kayo po ay medyo naguluhan pa, i-replay nyo lang po yung aking video mga chongs para talaga makuha nyo kung paano ba talaga gawin. So yan mga chongs, maraming salamat sa inyong panonood. Kasi nga umabot kayo dito sa hanggang dulo mga chongs. Dito sa aking vlog ngayon. So yan mga chongs, maraming salamat. And please don't forget to subscribe pala mga chongs kung ikaw ay bago pa sa aking channel. Or kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, i-click nyo lang din yung bell button mga chongs. And para maging updated po kayo sa aking mga latest uploads dito sa aking YouTube channel. So, yan mga chongs, maraming salamat and have a blessed day and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!